tawag na tiis ganda. Ayan. Forever yan na pagmamahal sa dalawa kong infinity. Oo nga. Okay ba tayo? Ha? Pwede wala. Pwede wala na. Pwede na. Mag-cut out. Alin ba dyan? Ito? Hello! Shout out dyan sa mga gustong magpatato. Please comment down below. And comment sa akin. Dati wala akong nakitang ganito. Meron na ba ito? Meron ako sa balikat ng kasi hindi pwede ipatong ba? Umpisa na ang paket. Ang paket na masarap. Uy, mag-subscribe kayo. Hindi ko yata kaya dalawa. Pumanit siya ngayon. Bakit? Trabaho. Nag-comment yung asawa ng ex ko. Huh? Ano sabi? Ang ganda daw. Ano yung nakakatawa ba? Pwede rin na.
sakit bro. Bakit na-feel ko ang sakit? Hindi na pala ako matakan. Panistisya ko lang kapatid ko ang sakit. Ikaw? Nakalimutan ko na. Ang taon na. Ayun. Tagal na yun. 3 years na kami dito sa Plato. Kasi wala pang COVID dun. Tiis, ganda. Ano ba anak mo? Asian crush.
Pwede Ito ba lang. tayo share ang live? Oo. Sa Facebook? Ang ganda. Kaya hawin na kayo. Bakit ka ba dito Brenda? Atapang o tao? Si ako. Ang ganda ng bag. Katapos nito, ikaw muna. Break mo na ako bago pa. Pagod ang pera yun. Bababa ako. Hanap ako ng lunch. Ay. Ay, siya. Ang cute niya. Laki niya. 7 hours. Sa'yo, iibig siya.
Speaking of Jollibee, Nakita ko na itong famous na TikToker sa personal. Mm. Sa ayun lang. Bilis din. Mm. Ang dami na yung nagpapatamos ng ilong. Ano, Slet? Patangot? Simula ng pandemic, ang dami na. Kaya po. Kaya mo. Nung pangalawa, kamis ko siya. Masakit pala sa parte nito. Nagpalit ka sa pangit. Sa pangit. Sa pangit? Hindi, di ba yung kanta ngayon ni, Oo. ni Jonalyn, di ba? Oo. Kahit pangit ngayon ay nagdulok Nagdulok ko na. Dati kanta ni Android, di ba? Andrea. Humanap ka ng pangit at ibigay mo tunay. O, ngayon, iba na. Kahit pangit. Sa akin hindi masakit kasi di ba? Hindi naman ako saktan. Ano, may tawag doon, Jen? Maged? Bigay. Magbigay. Paubaya. Hindi. Tignan mo si Moira ko, di ba? Tahimik siya, pinagpalit siya. Ewan ko, ba't kaya ako nasaktan? Binigay ko siya. Ibig sabihin, hindi mo na siya mahal na. Mm. Nagkaroon ako nung wala na kami. Ay, ang ganda. Walang Napakalinis third ng party. taray. Wow, guys! Kaya ito na. Ito na, ganda na siya. Tapos na yung tiis. Uy, video mo naman. I-short ko lang, i-upload ko. Akala ko ba tapos na? Ano lang yung kanina, hindi pa yun na-umpisahan. Yun lang, i-upload ko. Eh, tapos na oh! Ano ba Hindi, ayun lang. Yun yung ano lang. Magsasalita lang ako. Nasaan ba yung camera? Sasabihin ko lang na tapos na. Ito na yung after. Di ba?
Thank you. Hindali. Isa mo na yung mukha ko kasi magsalita. Kasi upload ko sa YouTube. Ayusin mo nga. Laki na pala ng subscriber ni Kuya. Nasa 27 na. Kulay na. Diba pag maka 100 ka, ano na yun? Saan na natin? 20 muna. Hindi ka na naman higa. Pag may nakaroon. Left, right. Ikaw, saan? Magkano sa kaliwa lang? Dito. Oo. Ikaw kung saan mo gusto. Sa likod. Sa likod niyo gusto. Ito may... Oo. Hindi ba gano'n? Hindi ang pangit dyan. Dito yata. Dito na lang kaya. Ganyan lang. Ano ba? Dito na. Ay, naman karapat dapat. Dito? Sa side? Oo. Ano yung wrong? Baka dapat ilalagay. Anong fuse din nga yun bro? Orange? Pula? Nakalimutan ko eh. Meron po kasi doon yung... Mabilis kasi yung pag-fuse din mabilis. Gumaling. Ganda siya. Ang ganda. Saka ang linis ng pagkagawa. Kaya nga malinis na siya. Wala siyang yung kailangan. Walang dumi-dumi. Sige ba pang ganun siya? Ipakita ko sa'yo bro, ang pangit ng gawa ng nagtatok sa kanya. Tatuhin daw yun. Didikit na natin. Didikit na natin. Medikit mo na. Uy, dito sa kaliwa. Kasi meron ako sa kanan. Sa para matuyo mo. Ano ka ba? Ang alawang sakit. Para sa kanya. Gusto ko dito. Tignan ako kung may time ako next week. Last ko ng labas yun. Hindi, mas Straight? Straight? O sige. Butterfly yan eh. Tip kung ako iyan o kaya yung Bro, Sige, tingnan mo puso. bro. Pag-isipan Puso. Bro, Tapos, tingnan mo. Ang pangalan tingnan mo. ng apo ko. Pangit ng pagkaganyan. Yan yung nag-i-inquire sa akin. Ha? Ay, o binigay ko yung... Tingnan mo, ang pangit ng ganun, di ba? Baka hindi pa sanay. Parang Pati niya. Hindi, tsaka yung feather mo tignan. pangit yung pagkaganon niya, oh. Ipaano niya doon? Anak, ano nga? Oh, Ano kasi na, papato saan niya nilagay? binigay ko yung number mo. Ha? Saan niya nilagay yung ganyan niya? Dito, sa hita yan, oh. Buti na lang daw, tago. Pangit eh. Mura lang kasi tape. Mami, sisikat ka na sa YouTube ka. Ito ang maganda sa kanya, oh. Ipaulit niya daw yun. Hindi ko kailan siya pupunta. Naka-play na yung ano. Ayaw kong maniwala. Ang ingay ko narinig. Oh. Diyan kasi laptop pag sa cellphone. Sa YouTube kasi. Eto na. Pag bubuksan yung dato, makita sa anak ko. Hindi naman ano yan. Hindi yan. Eh, minsan kuya pag may nanonood sa YouTube, iba lalabas na lang. Huwag mo i-click. Hindi siguro. Ito, heart. Heart dito, tapos pangalan ng apo ko. Diba? Pero yung pangalan sa loob, ilagay. Sa heart. Oh. Pag ano siya. Dalawa kong ano. Ang ganda guys, no? Pero tiis ganda. Sakit. Masakit yun. Kasi wala siyang anesthesia. Oh, di ba? Ang tapang ko. Wala naman anesthesia kung yung akin mo. Walang anesthesia to. Oh, di ba? Ganun lang yun. Pag may gusto ko siya.
sa issue na yun. Sumikat si Zeno Bahawagi. Nalito sa sabi. Oo, syempre. Ano, nagdin. Secret call chismis ka dyan. Maritas ka dyan. Hindi parang ano yun. Ha? Masisira dyan si Kuya. Ala. Hindi naman, wala naman tayo. Ano mo masama dyan? Paasaan ako. Yung sa nagtatapos, Sandali. hindi maganda. Swag, wala namin sila. Wala namang Side mo. Ganyan. Sige lang. mura pa. Dami nito sa probinsya. Kaya nga. Ang cute naman ang printer na to. Oo, kumain ka muna. Baba ka na muna. Kumaka ka muna. Ikaw punta pala ako sa machine. Wala ka lang. Mag-ano na ako. Basta lang siya. Ha? Ano, wala na yung sakit. Wala, kanina na. Hindi na masakit. Ganda guys, oh. Kain na. Okay. Tanggam lang siya. Makikita ko sa camera. Ayokong makita yung bangs ko eh. Parang baliwala lang sa'yo na. Sakit eh. Hindi nga. Ang sarap kaya. Di ba bro? Ang lalaki ng ano mo pala. O, akan niliit.
Ito. Nagtatato ka rin po ng sarili mo. Hindi, sakit. See, Pag tingnan sarili. mo. Hindi pag sarili. As. O ano mas masakit? Implant o yung tato? Hindi ko alam. Hindi ko naman naranasan lahat eh. Hindi ko alam. Alam mo mas masakit? Tato or braces? Ay, wala yung braces na. Ito yung implant kasi. Wala. Personal assistant ng malapit ko niya. Kaya para kaya all. Kahanap nga rin ako tagabit-bit ng bag ko. Magkano saldo? Siyempre per hour lang naman yun. 5 dirham. Per hour. Kaya gusto ko mag-asawa ko yung yayamanin eh. Yung mala prinsesa yung datingan. Yun. Kaya walang naliligaw naman din. Mapili ka eh. Inopera ko naman ng 1 million. Mami, hindi mo siya papupulayan. Pwede rin pero mahal yata. Magkano? Pag may kulay. Nang saldo. Balik na lang. Next time, papulayan. Hindi maganda naman yung pinalabas. Nga, ganda ako siya yung kanina yung pag-ano mo. Pero hindi nanginginig ng kamay ni Kuya. Paninigin ka. Huwag naman. Kasi parang pag nanginginig, yung parang ano tawag doon? Yan, nervyos. Asmado. Wala naman yung pasmado nga, yung pinagpapawisan. May hugot-hugot. Ano yun? May konti lang. Yung tinatatuan, parang wala lang sa kanya.
Mm. Grabe yung birthday niya, napakabongga. Sana ulan. Swerte din yun, ganda ng girlfriend niya. Ganda yung salamin ko. Kulang sa. Kulang. Shader?
Kaya nga. Pagod na ako. Nakikiliti ako. Hindi naman kilig isa. Ang ganda. Pero tayo, maglakad tayo, magkasabay. Ito ang pinapanood ko, yung mga namamasura. Saan yan sa Finland? Dadak mga... Spin. Spin. Bisaya ka, day? Finland. And then, sa USA. Meron yung Ano yun? Yung maganda siya. Ano? si Inday. Inday Ronnie. USA, Florida. Pinapanood mo si Inday Garnet. Sa ano? Lahat naman. Pinanood mo yun? Sa isang bansa ngayon? Sa Basta Dutch? napupuring ako. Yung Dutch? Si Inday Garnet, di ba may anak na sila? Hindi ka katulong. Ganda ka talaga, di ba? Umanap na lang tayo ng foreigner. Kasi nakaka-stress pag may amo ka, di ba? Hindi mo jojowa eh. Jojowa ba? Diba? Si Inday Karya, Finland. Ang dami niya mayaman. Si Aileen yun. Aileen. Iba yun. Pero Sabi kilala niya yun. Sa ano lang niya nakilala yun? Sa website. Sa dating lang. Dating apps. Mostly naman sa dating apps. Kaso nakakapagod mo. Pero pasok yan. Pero kasama kayo. Magsisito lang. Depende kung ang Pinoy ay kaya kang buhayin at may trabaho. Depende nga, di ba? Kasi kung gwapo lang siya, tapos wala naman laman ng bulsa niya. Busog ka naman. Hindi naman, wala. Sa buhay ngayon. Hindi doon na lang ako sa matandang ko rin eh. Ako matanda, madaling mo. Mayam. Yun siya. Importante, kaya kang pakainin ng 3 beses sa isang araw. Hindi, okay lang na yung maganda yung manahin ka. May trabaho, madiskarte. Kahit magsasaka lang. Kasi kung kaya ka ng buhay, ibigay lahat. Marami naman diyang babae. Saka ang hirap na yung ano yung mga kasing edad mo. Kasi parang maisip bata. Oh, mas fit ko yung medyo may mga edad. Kasi yung mga edad, baya na yung magluko. Seryoso na yung mga pusa. Ayoko niya. Ang hirap pa sa mama kasi marami kaysa ganito, kaysa ganito. Ay, sorry. Umabot na siya ng isang oras na. Kasi maliliit eh.
babae? Favorite lalaki. Anong taon? Yung pangalan ko mag-graduate ng college na yung 24. 22. Tapos yung bunso ko po. Pinundo sa kanya. Ayun yung bunso ko. Ang Jollibee sila na. Guwapo. Yung babae. Ang babae. Ang ganda. Ang sakit lang naman yung time na ganyan, na ginagawa. Pero pagkatapos, wala nang sakit. Siyempre, gano'n, pagkitin ba naman yung skin mong manipis? Injection Para na yun. kinakabahan pa ako eh. Medyo nila marunong. Tapos nung na-confine Saglit ako, lang yung sakit. Ha? nung na-confine ako dito sa hospital, ang lalaking parang yung mga tinusok sa akin. Sabi ko, naku po, parang malapit na ako mamatay. Pwedeng mag-ano. Kasi, Nangawit ako. Nangawit na nga. Nangawit na. Titiisin mo. Kasi ganda eh. Ang dami naman ito. Oh. Ang daming anak. Apoy. Meron niya akong nabasang libro na nanganak siya ng 25 lang. Tapos, day one, day two, ganyan. Pag tinawag niyang Dave, lahat ng napasok niya. As in. Ano ng filler, right? Ang yan, kuya pa lang. Pero, yung sa, Mas maganda. Ay, oo, ganyan yung pagkagawa. Pero pabili man yung infinity niya, yung 8 niya. Parang mga grade 1 nagsulat ng 8. Nang-judge ka na naman eh. ay, sorry. Hindi kasi, tato. Paano? Hindi siguro niya ginamitan ng ano no, yung Kagaya ng ginawa mo, bro, yung oo. Kasi kung ano mo sa stencil, hindi niya nalabas. Siguro dinuhin niya lang yung doon sa skin. Kasi yung ganyan na ng ano. Ano pala si Nakalang tayo na. Martes! Natuloy pa rin ba? Baka mabash ako. may time ako punta ko. Ganyan. Mag-blend kayo. Hindi ko sila ng parang doble na yung kapanakon. Ano siya, maganda tignan. Kaya yung kalendar niya, makeup, Hindi pa nalipat. June na ngayon. June 4. Malapit na, mag-July, uwi na. Paano yun? Android. Patama yun. Yung parang Patama. kahit pangit niya nagluloko niya. Totoo naman. Mostly naman yan mga gwapo mga binabaan ako. Yes, kaya huwag kang humanap ng pangit
naman, lalakuhin ka pa rin. Okay. Pero ang what? Nakikita niyo ba yung ginilitan? Na, Ano yun? na Pinay? Saan dito? Dito sa Satwa. Kailan? Saan ka trabaho? Hindi ko alam. Sa bahay. Siguro maraming lalaki yun. Kaya ginanong. Nag-check daw kasi. Kaya nga, gano'n naman talaga. Siyempre, lalo na pag marami nang naitulong yung lalaki. Di ba? Marami ng puhunan. Ha? Marami na naipuhunan. Kaya nga, marami nang naibigay. Tapos ganunin mo lang. Dahil lang ba sa pera, papatay ka na ng tao. Sa bagay, siguro, sa ano niya yun, sa emosyon niya, di niya mapigil na sa galit niya na minahal niya at binigay niya lang. Kaya mahirap magmalaki. Ang ibang lahi. Wow, ganda. Parang nainggit ako. Sige na mo. Sabi ko nga sa'yo. Ganito rin sa akin. Picturean niya natin. Ito, sir. Ganda guys. Ang ganda sa pangalawa na walang station. Ano kaya nga naman? I love it! Ang sakit kanina eh. Apa ini? Wow. Ha? Wow, ang ganda. Lama itu. Pero ilang minuto bago ano yun, paglagyan ng Lagyan ko. Ay, Hindi masakit. hindi masakit sa iyo kasi Sanay na. sanay ko. Hindi siya namaga. Kasi gagala pa ako. Okay. Doon sa ano, may alpay sa tabi ng alpay. Ay, may anesthesia. Kasi hindi ko kaya ang sakit guys. Matagal na kasi akong dinasakit Picture mo nga. Ngayon lang ko ulit. i-picture profile ko siya. Ganda. Aray. Ay, so, Camping. Ganito. Mga 10 minutes po. Kasi alam ko masakit yung dito. okay na. Hindi, tignan mo. Gundo. Ayan. Pareho tayo pag maglakad tayo sabay. Pareho tayong tattoo ah. It means isa lang yung nagtato. Ilang yun? Kanina, mainit. Ngayon nilalamig na. Oo nga, oh. Parang natanggal yung ano yun ah. Hindi natanggal yun. Sa anesthesia. Hindi na nila. Sakit ito kanina. Eh, matagal. Bro. Nasasaktan mo na siya. Linggo-linggo na lang ako nasasaktan. Kasi yung linggo nagpakilay ako. Hindi, mami, patapusin mo na yung sa dito. Sino mo na? Then natakpan pa yung ano na. Ang dandal, hindi na tayo. Ano, Bro, sa next week Sunday ako free ka? Ay, ganda. Pangit, akin na. Dito banda kasi ang paro-paro. Para. Kina, dali. parang sa akin mo biniling medyas na yan. Sa'yo nga. Wala ko nga. Tapos may demo. Picture profile. Background naman. Nakikita yung sapatos niya. Okay lang. Okay lang. Yung God bless. I-ano mo na lang siya. Hindi ko pa na-save. I-ano mo lang siya. I-crop. Ayun, tatlong i-crop ba yun? Ginagos mo lang ulit. Marami pa ako. Kakainin mo. Just ako. I-zoom mo na ka muna yung cellphone mo. Okay na. Dali. Talagyan natin ng star-star. Sabi niya, anak ko, dami ko naman. May sawa ka pa sa akin.
10 years old at saka 7 years old. Puro lalaki. Diba? Kung may darating, di pang dating. Ano maghanap. Wala na po yung pangalak ng mga. Hanggang sa Babayaran ako. May ano na. Ayan ang may reflection. Yan, pangit ito po. May reflection sa ilaw. I-normal mo. Yan na. Ano, ano ka? Oo, kayo, di ba? Halata yung ano mo, 50 pesos. Joke ko. ganyan ba? Ganda rin. Maganda yung pakiram sa kanya. Yung ngayon ko sa picture kanina. Wala na reflection. Hindi, yung ganito daw. Picture lang. Ganda siya. Okay guys, second round. Kaya lagyan ko na lang anesthesia guys. Dito kayo. Is yan lang sa Wow! Ngayon ko lang nakita to, ah. Mahal na mahal niya doon sa baba. Yung pang-brown. Kasi marami na siyang part. Halos magpupuyat ako dyan sa inyo. Kay mahal at kay Liz.
pinalagyan ng anesthesia. Kasi yung pag ganon-ganon niya. Pero nakikiliti ako kaya gumaganon yung legs ko. Wala akong naramdaman naman yun. Ha? Wala akong naramdaman naman yun. Hindi ko tissue. Hindi mo siya, hindi ka mag-ano ng ano ba? Nakakatulog ka na. Ito nga, nawala na yung sakit. Ang gwapo talaga ni Daniel Padilla. Kung ito mo lang ibibigay sa atin ng Panginoon, papakasalan ko na, hindi ko na itujuwain to. Diretso na sa simbahan.
Ano, kamusta ka dyan? Ang sakay? May anesthesia na mo? Si mami nga, walang reaction. Parang hindi nagtatatwa. Iniisip kasi niya eh. Ay, mga gawin ko. Hindi man ko makakonsentrate manood ako. Kasi nabifil ko yung sakit.
Ngayon lang siya naman kanina hindi. Hindi na masakit. Hindi ko naman Chinese food.
magandang tingin. Hirap ka.
na. Hindi na ako makakibo. Sa sakit. Masakit ba? Oo. Talaga? Talaga ka lang. Ano naman na yan? Wala pa nga eh. Sa baba mamaya. May anesthesia na nga yan sa'yo. Wala na. Sakit. Hmm? Paano nalapag? Paano mo na? Nilagyan naman eh. Hindi Ha? naman 100% na mas masakit pa yung pagkawala. Mm-mm. Sanay na kasi ako nasasaktan. Ako naman, hindi masakit. Alam mo yung kiliti? Nakikiliti ako yung pag ano niya. Mangyari ganyan niya, nakikiliti ako. Kaya yung legs ko gumagano doon. Nakikiliti. Nasaan yung tubig dyan sa ilalim? Diyan lang muna kami. Ihiya naman ako pag ganyan. Sabi mo ganun po. Tapos
Bunga din na eh. Minsan. Dito natin. Okay, bye. Gusto mo namula nga, di ba? Sakit. Masdi. Kung tatago mo. Bukas lilipad na yan. Motor. Ano naman? Meron ka pa sa bibig, di ba? Tissue. Hindi ba yung cake niya? Nakapal-kapal din. Ga, video mo daw ako ng mga 1 minute lang. Okay lang ga ha? Katayo mo lang. Naka-start na ba to? Hindi pa. I-upload ko sa short. Para may upload ako. Hirap mag-edit na? Sukat? Lalo pag sa phone lang. Kaya dito ako sa phone ko rin. Abutin ako ng Ilan yung followers mo? 1,394. Tayo na wala ako. Tamad ako.
Sir? Ano ito? Kung ano? Tama ba yan? Yeah. Hindi ko mabasa. I-type mo nga rin. Tignan natin. Gusto nyo rin bumili ng ano, pinapa. Magkano? Organisa. 10. Naluto na? Prito na lang. Mga mamay. Hindi lang mga sa bahay. Yung basido mo. Ayun. Zoom in. Zoom out. Yeah. Oh my God, may ano to? May nakita akong hindi mo ba? Seryoso? Meron din ganun? Kita mo. Nagulat ko. Ito? Oo. Sabi sa'yo. Masarap. Diyos ko po. Okay lang dyan. Hindi ba kasi dyan? Ga, paabot ng bag ko ga. Witness, nalubat na ga. Mga ilang oras? Mga ilang oras na hindi ko na time. Mga 1 hour? 1 hour lang? Hindi, 45 minutes lang. Oh, ayos na yan, marinwag. Dami pagkataon pa. Ano pinatato niya na yung kuya? Ano yun? Parang bukid. Hello? Ayos ang ang title lang. Yan guys, tapos na. Bakit yan ka dumako? Okay. Thank you! Ano ba din? Oo, natin minsan. May sa lahan. Belum mo rin. Ano pa kay presented ka na? Ayan. Thank you very much. Next. Next contestant. Dito. Dito. Ay, ikaw na. Ano yan? Diyan din kay kuya. Hindi yung puso
lang dito, maliit, tapos sa loob, pangalan ng apo ko, Gwen. Ano niya ko yun? I-print niya siguro. Excuse me. Masakit! Bawal ba akong buko? O, doon! Yan, nagla. Ka na. Hindi mo marelak niya kami sila. Parang, mas parang naisip ko na. Isa na lang. Ayoko na, isa na lang. Pwede ba yun? Isa na lang. Na? Na? Kita nga? Tumawag mo? Ay, baka mas pa. Patatuko. Sure! Nagawa niya ako ng Welcome, have a seat. Ano talaga? yung pangalan na may butterfly. Ito yung butterfly mo. Pangalan sa'yo. Pumuna. Pumutugod. Kanina pa ako nakaupo eh. Hindi, isa na lang. Siya na lang pa. Maliit lang yan sa kanya. Ano lang yan. Tapos ka na ate? Tatagalan tayo Ay matagal yung tattoo mo. Madali lang naman yan kasi puso lang. Okay lang yan. Umiti mo sa yung ano mo yung... Hindi nga, ang kulit mo Ang sakit nakaka-addict. niya yung time lang. Siyempre, pagkatapos wala na. Pag naumpisahan mo na, pag nag-try mo, hahanap-hanapin mo, parang sigarilyo dati. Ate, 7 mo na lang yun. Iniwanan ka ng ex mo kaya Well, yan na lang inspirasyon mo. Ay, gano'n. Masakit talaga siya sa ano lang. Yung time lang na. Hindi naman ako iniwanan ng Q-I-N-N. Q? Q-U-I-N time na gano'n yan. Pero pagkatapos wala. Ayun ba? Ano yun ba naman yung skin mo? Hindi siya lang time ka. Ayaw mo? Try. Next time yung pag-uuna yung loob ko. Mag-try ka muna dito. Try mo muna maliit. Yung litra lang. Ayan. Watak-watak pa yung puso niya, ate. Huwag niyo. Nasaktan. Hindi, itaon mo pag ano. Nasana yung heart ko? Itaon mo lang pag Pakita mo sa kanya, maliit lang Itaon yun mo eh. pag medyo may ano ka. Ganun ba yun? Bro, ano Maliit, yun bro? sasakit. Nasana yung heart hope? Ano? Pakita mo sa kanya. Hindi yun natin si Madam. Yung pusa. Maganda yun. Bit ko yung pusa eh. Hindi ko gusto ko. Maganda yun kasi maliit lang yun eh. Ano lang siya, parang frame lang siya eh. Ay, gating yung mga butterfly. Dapat pina-3D mo yung mas maganda. Paano? Balik. Pag naka-3D. Mabuhay. Para buhay siya. Ano yun? Ibig nun? Pakulay. Pakulay. Oo. Pwede to siya bro, sa sunod pakulayan. Para mas mag-glow yung ano niya. Pagbalik na lang. Kasi masakit na galawin. Pina-3D. Maganda yan. Sana 3D yung Nag-couples kayo? Si kuya nag-couples kami tapos pinusa yung nabalik ko. Hindi naman kami magkaano-ano. Magkalayo kami kaya okay lang. Sabi sa kanya. Nag-like pa ako. Tapos sabi ko siya, tingnan mo na sa Sabi nga tayo, ating po tayo. Napaning siya. Patingin daw niyan ga. Yung ayan ga. Dito? Oo, pakita ko sa kanya. Ayan o. Ito itry mo kasi guhit lang siya. Ayan Hindi, siya. meron siya. Siya yung siya addict siya sa tattoo. Meron pa yan dito butterfly na laki. Ano ba siya? Gusto ko talaga magbalik. Huwag na kasi sa ice cream. Dalawa na. Feelings ko ba ito kanina? Tapos siya na. Mas malaki ngayon ng mo. Tapos sasabihin ng anak ko, ba't mo Matapang pa. Hindi ko katatukan ng tattoo dyan. Matapang pa ako nung araw kaya walang sakit. Ngayon hindi na ako matapang. Yan dati oh. Anong nakukuha di sa tattoo? Sarap. Masarap, masaya. Parang iyo ka. Masakit na masarap. Sumakit yung bangs ko doon ah. Masarap pa sa iyo to. Hindi masarap. Maganda sa tingnan. Parang masaya ka. Sa side lang. Parang hindi masaya sa ka. loob. Masaya sa maganda sa pakiramdam. Tawagan mo nga si Ruby din. Sabi ko sa'yo, papuntahin si Ruby. Magkano kasi kung patatong sa Pepe. Sandaan.
Kaya nun. Maganda naman ang bilang ng babae. Pareho ba tayo? Saan yan? Nakita mo yung ano niya. Kasi yung boss talaga. Sabi nila gusto niya patatuan yun. Kaya niya ipakita yung bilang niya. Babae niya. Game! Ayan, ano ka? Natusukin na to! Pangilan na yan? Ha? Pangilan na yan? Pangalawa. Hindi pa kaya sa lahat ng tattoo mo. Ito, una. Yeah, okay mo sa lit gayo. Alam mo. Kaya naman akong charger eh. Tawagan mo na lang, si Robin. Hindi ko alam kung nag-reply kasi mess na tayo. Naka-online kanina pero hindi ko alam kung nag-reply siya. Hindi siya di ba mamaga after? Hindi nga siya namaga eh. Bukas, 24 hours sila na to. Ano, maganda yung kami ni Magkarayin ito sa pastor mo. Bumalik ko, tingin pa na tattoo. Ano ba? Yung dito ko nga maganda oh. Ayan daw. Ga, tingnan mo to ga. Ayun ko. May camera. Ga, tingnan mo to. Oh. Ayun, nagagawin sa camera. Asa? Di ba? Dali sa tuwa ba? Magpatato ka ba? Baka makita yung bangs ko sa camera. eh. Umupo ka. Ikaw, patato mo kasi mong bisong. Nangangawit na yung puwit ko kasi. Tama ka. Kaibigan Tignan mo namin. muna. Sama, dali na ba? Bakit na design niya? Nasa bahay lang. Ipag-google. Sa bahay nga. Hindi mo nag-reply kay ngayon. Hindi, ano ba sa laro? Mag-reply. Inamahan ko si Simple Maria. lang, mami. Pero may meaning siya kasi man ako mo. Bahala, sabi. Mama, niuhan ko ano? Dito ka nila kami sa FB na. Sabi ko kasi tuwad naman kasi. Imdat. Tumayo ka na lang dun, te. Kasi madilim na. Sayang, mali ba? Yan. Naka-video. Naka-video to, te eh. Bibidyoan pa picture. Pwede mo rin siya i-video tapos. Hindi, picture muna. So, si ito, pakas-kwarto, kainom mo tata. Ano mo? Ako, dagang sojo to natin mga beer na giligit si Mayan. Tapos, video. Soju, beer, napay-tigilan dito na bilhin. Tapos na. Sa master. Thank you. Sige na, magpatato ko pa na pa. And don't forget to subscribe. Ano daw Gcash ni Pardy Boy? Sabi ni RBI. Akala sa video eh. Okay, yung channel niya. Oh, may parestisya ka dyan. 0916 Patingin? 419 Ayun mga pangalan. 07 Queen? Ano pangalan niya? Queen? 07. Bakit ganyan ang spelling? Gwen. Ay? 0916. I-N-N. Kala ko Queen na yung Reyna. Bukas, sabihin na ng amo ko. Binigyan pala ako ni AJ ng 40. Yung nakuha niyang butay na 82. Yun niya sabi niya bigay yung 200. Kasi 282 yung 200. Isa sa kanya yung 82. Ibigay na lang sa amin kusina sa live. Tatlo lang kami si Perd, si EO, tsaka ako. Nangangawit na ako kakaupo. Ilang oras na ako nakaupo. Kasi sabi ko Perd, i-send na lang sa inyo. Sabi yung 300 na pinasend ko. So ito na lang. Sabi niya, bawas ko na yung gawin na wala yung hindi na ako nagsabi sa inyo yung 40. So kasi isa dito 260 na lang isend sa inyo. Sabi ko kaya kaya mo muna yung matapay dito Perd mo yan. Nakahapon ng panalo si Ana kanina sa Tamboda. Last ng ano, last ng yung ano, yung early Kaya mag-tiktok eh. Ready 50 siya. Ano? Oo, siya yata, nakakuha siya full. Yes, Siya pwede ka yata na yung mag-tiktok. ano, yung full house. Sa early. Dito mo lang ito. Pero meron din siyang iba eh. Narinig ko. Kamay-kamay na lang. Tapos yung paa. Next. Yung nakatanalo si Iyo.
Hindi ba na Nancy? Oh? Parang hindi ko narinig kung ano yung iyo. Yung pangalan niya. Si Alang na rin pa. Na-confirm mo na kay Faisal? Makakasama siya dito. Kaya sabi ko, ano mo nga ako, sabi niya ganun. Kaya pala nga ni Kasi ko pala ng kanyang trabaho. Inform ko dito sa akin. Kasi ano eh, kasi sila na ano. Mami, manawagan ka na. Manawagan ka na sa Pilipino. Ganito pala epekto ng tattoo. Ano? Hahanapin mo. Nakaano na ako eh. Isa, dalawa. Kung wala lang bayad, baka puno na katawan ko. Kung wala lang bayad, baka puno na katawan ko. Sabi ko, kung represent next time, she will put tattoo on her face. Sabi niya, okay, yala. Kasi kung hindi lang mo si Jude, puno na katawan. Kubray patato. Sabi nga anak ko, dami ng totoo. Meron ako niyan. Pagbubuan na mo. Mami, hindi nakakiliti. Ingay. Tatanong lang. Siyempre, kailangan sabihin mo yung ano, yung nararamdaman mo. May advertise na. Thank you, Lord. Ngayon lang binili.
yung totoo. Wala, advertise na. Alas ko anesthesia, kuya. Kung gusto mo. Ha? Ano dito, Maria? Kasi wala akong Because, dadang ka, hindi ka kikita kay Wimbledon. Kasi doon ako nakita sa Baka nga kasama ko sa kanila. Kasi kung Magkano naman magkikita isang kay ads? Wimbledon, sabihin ko kay Abby na magkita kayo, magkita sa Wimbledon. Tapos yung binigay ni Abby sa akin na Meron na akong 100. na $100. Si Kuya malaki, si si bro. Jim, malaki na kasi. Ano na siya eh, 20 plus na siyang... Pag-uwi mo, paano pag pag-uwi mo? Eh, connected flight pa rin nalita mo na to. Ay, hindi ka naman magtatagal sa airport, ha? Mamalit Hindi lang mo na. kataon na kung ano. Wala nang sabihin mo lang. Para, mas maganda na Kasi yung dala ng dagdag dun sa bagahe yun. Alam mo naman ikaw ang ano. Hindi, simulin naman ang magbibit-bit yun. Di pa isasama mo sa buong. Hindi ko pa mamawana kasi kung may ticket na ako sa kapag ano yung ticket. Nasasabihan mo Tsaka naman. depende rin baka may taxi pass na kasi kung hindi siya may pass. Sige, check mo yan lang. Pero i-confirm ko muna sa si Kuya Aji yung pinsan ko kasi pupunta rito sa September daw. Ano lang sila, ano yan sa company niya. Kasi lang, ano lang yun, ilang araw lang yata sila rito. Kasi sa travel Kasi agent kung sila. pabalik, madali lang, mas na, ano yun, malaman yung pabalik. Kaya nga. Pero kung bibigay ko pa ng buhol, Ano? Ay, naku, hindi siya na ano. Hindi siya na short kasi nag 1 minute siya. Nagpareban na lang siya. Inyang si Arby. Ang baka talaga si Arby doon. Nina mo, anak mo lang yan, pero hindi mo pamukha. Ang bahay ang ganda. Pepe na mo kuha na sa'yo. Kapakainis sila mo. Lalaki pa rin ang nag-reban sa kanya yung pang-lobista ng kuya na ito. Yung papanasin. Si RB, si Kuya Jeff. Magaling kasi siya eh. Marunong siya sa ayaw. Sabi niya pag nag-break daw ulit, ibalik kayo kagad sa kanya taayos. Yung mga ganyung trip niya. Sabi ko, anak kasi kahit anong gano'n mo kung talaga yung buhok. Ang bilis bumalik sa pag, alam mo yun. Eh, pare-pare niya talaga na yung matagalan. Ito nga, pinariban niya ngayon ang matagalan. Bagay sa kanya straight, no? Kaya kung gusto nito yung matagalan. Sinisipak ako.
Bakit kasi hindi naman yung bukas mo? Pero kung ngayon tayo, basta tinangkalan tayo. Sabi ko, yung tanong mo yung papabuto at yung tanong mo sa parang pinagbuhay. Yung tita Sandra niya rin ganyan, may ililog pa rin. Tuldok. May gusto ko dito. Ano yung sabi ko sa'yo? Pwede kaya yun? Kaya kasi ang gusto pa sa babae. Yung sisipran ko. Ay, yung short time na yan. Dumating yung bagong dating naman yan. Yung item niya. Binili niya after. Nung dumating, sa akin niya nagkakatulog siya. Sabi ko, masakit. Sabi ko, kung may kombinita na sinukan ko ng Saan ko kalayo ulit? ko. Siya ba yung ito sa iyo? Sabi niya kasi ito na pamitin niya. At least hindi gusto malinis na issue ako. Sabi ko, nihalap mo na akong design. Sabi niya, hindi. Gawang kita nito. Nilagawa lang siya. Nilagawa. Pinatili niya. Alam mo ako. Tapos sabi niya, kaya nga dati ng mga nabibigit. Ito ba sa nilagawa na yun? Kasi sinay na Oo sa nga. ano. Akala ko nga ka Sorry na temporary daw ano sa lang. sa amin na para yung features kasi bagong-bago na ba yun ba? Napalit na yung Diba sabi ko, ano yun? Pinakita niya yung video. Sabi ko, nakita yung video. Tapos, ano, kala ko ang anniversary henna. Inisip ko nga henna. Ay, kung ano siguro ako. Meron kayo si Adi. Adi magpapatato ako. Kaya ba yun namin? Pwede kang mag-picture niya. Na Picture na yung dahil sa drugs ko, pinatay niya namin. Kaya nung siya, oh. Iyak siya, sabi niya, bilhin mo ayun. ano siguro sobra sa Sobra ano. ano na. Mentally siya yung siya. Bulubog siya eh. Kasi nga dahil sa ginawa niya. Oo naman. Sabi niya, hindi nagalit si Arjun. Ikaw? Ha? Parang yan ka na? Ngayon na? Hindi na kasi ano yan. Hindi na yan Konting ano lang, masakit na. Ito yung sa ate. 10 years nang walang nahawak-hawak. Nagdadaan ka. sorry. Ay, ate. Ay, naku, ito na tumatawag na siya. Si Arjun. Ang cute niya. Hello. Andito kami ni tita mo. Ay, may tinatatuan ka. Tingnan mo. Well,
Hindi pa nga tinatatuan. Nandito pa lang ako. Ayun, Tita May. Hindi ka naman galit niyan. Hindi ka naman galit niyan. Ay, Tita, tingnan mo. Hindi ka naman galit niyan na. Okay lang, di ba? Tingnan mo, nagpapakita. Nagpapapansin siya sa buhok niya. Alam ko, straight buhok mo ngayon. Oh, bakit? ARV, sabi ng mama mo, kamukha mo daw siya. Sabi ko, saan? Di ba wala akong kamukha? Tarantado tong tita mo. Ano? Oo. Bakit? Koreana daw siya eh, Koreana. Opa. Oh. Wala pa, hindi pa nga ako tinatatuan. Magpapatato pa lang. Grabe talaga tong anak ko. Ang sama mo. Oh my God, sure. O, isa ka na kayo magpatato. Kung may trabaho na kayo. May trabaho nga siya. Yung anak ko. Hindi, yung stable na yung trabaho nila. Ganyan yun, sinasagot ko sa mga anak ko eh. Okay lang yun. Hindi ako magpapatato, tita mo lang. Tumigil ka, tita mo. Hoy, susuntukin kita, tita mo lang magpapatato. Adik ko sa tato, hindi ako. Niwala ka, RB. Papatatuan ko Pepe niya. Wala. Paano iharap ko? Naka-leggings ako, gaga. Normal. Tita mo, tingnan mo, pakita mo yung tattoo mo. Wala. Ayan o. Yung una, yung nakaraan sa akin, nakaraan. Nakaraang Ang tingnan mo, maganda. Maganda. Tumigil ka ka. Saan daw? Sa 62 rin daw. Kayo ni Ace. Ako, Diyos ko, tantanan nyo. Oo. Kapal. Oo. Pumapayag ako, RB. Huwag ka makita. Susuntukin kita. Tantanan mo, RB. Huwag mo sayangin yung tupis mo. Ayun, tingnan mo yung tattoo ni ate sa dibdib. Hindi ako, tita mo lang. Tita Marian mo lang magpapatato. Gino-joke lang kita ba? Hindi ako. Ay, ganun. Tantanan mo ko, RB, ang hindi, din na kasi madudumi yung dugo. Madumi naman yung dugo ng tita mo. Sira. Ulo. Bulong kami na lang. Tapos na, ang bilis. Tapos dapat tingnan. Maliit lang eh. Kaya nga. Parang kinurot lang yun. Dito siya sa... Parang pa-color siya. Yan na magpapatato na tita mo. Tignan mo kung paano siya Oo, tato. tapos may butterfly na kasi. Agas, daddy. Agas. Wala akong pera na. May Sabi ko nga bayad sa na. kanya eh. Maghanap ka ng design. Ay, May magbayad bayad tayo. to. Ay, magsando ka naman na Mariana to. Huwag ka eh. Gaganon lang naman yun. Hindi pangit kasi hindi. Ano yun? Napakamahal lang talaga ng babae. Eh, dito. Sige na anak. Thank you. Saan ka pupunta dyan? Ito yung CR abnormal. Si ano ba yan? Hindi kwarto? Ah, CR ba yan? Ah, okay. Anong design sa kanya? Ano pangalan, te? Tapos meron siyang butterfly dito. Mahaba yung seshay style. Siya skull Ay, ayun. Mahaba. Yun din. Pero sige na anak. Bye-bye na. Maganda na Bye-bye, siya love you kulay. na. Kagaya dito sa Bye. bintik ng isa kabila, di ba may kulay? Pero ako naman. Ay, anak, tanuli. Kaya mga kaya na. Kagaya sa akin. Okay yan. Wala na utang ko sa'yo. Sure naman, dito naman sa kanya. Ikaw naman yung standard ko. Para mas comfortable si Kuya pag nakatatuan. Kaya mas lalong nakabiyang yan pag Hindi, sinili ko yung Hindi pumayag. Ano nga sa'yo? Ano nga tapos?
Naka 3D po yung butterfly, no? 3D pala tawag doon pag nagkulay. Sus, ano ibig sabihin niya? Pangalan ng mga anak ko yun. Kinumbay mo? Ganda. Maganda siya ka. Kasi ano yung lotus? Lotus kasi ano, flower ng March. Kasi masyado siyang... Pero maganda rin kahit flowers aside to the butterfly. Kaya lang kasi trademark mo ang butterfly. Kaya pag ako namatay at may butterfly sa bahay mo, ako yun. Ang tanan mo nga ako. Huwag ka nagsasabi. 10. Malagyan ng highlights ng konti yung pangalan. Ayun, maganda yun kuya. Yung parang ayan. Infinity ba po ba yan? Ito yun. Ah, okay. Maganda siya. Mga anak. Pangalan ng anak mo? Dalawa lang? Ang tipid mo sa ano? Paano mo ilalagay yung Wala, paano magkakaanak eh? Wala nang susundot. Ang tipid mo sa anak? Kasi kaya yan, pinag-siya, 5. Lima yan. Bilang ka na. Ito na yung tayo pa yung saktan tayo mga babayan. Ito, hinida po ba yun sa'yo? Si Winnie the Pooh. May mga picture si Kuya pang Meron. anta. Nandito yung kanila nakaraan. Last campaign pala ni Shots na yung kaya hindi ko naman. Oo. Nagtatanong si Mix kung sino naka-live. Sabi ko tulog ata si Kuya si Bert. Maya ko yung babaratan ng campaign. Mahilig na nga kanina. Maupo din, maano din yung mapikit sa glit, humihilig eh. Yeah. Kalimutan natin yung COVID sa baba. Naupo ka na naman? Or baka may fonts kayong alam na mas maganda sa color siya or sa ano. Ikaw. Bago natin Fonts. Yung medyo parang yes. Dito. Sa gitna. HA. Ikaw nagpatato ka din. SA. Bawal. Ayan ang aking pamilya.
Mas maganda yun. Yung sa huli na. Yung sa last. Yung second to the last. Oo. Mas mali parang may Yung mga font niya. buntot ka. Yung hindi yan. Hindi yan. Yung sa taas. Pero mas gusto ko sa'yo parang may parang mga buntot. Alam mo yung parang gaganong-ganon. Masyado na mahirap. Hindi sa bandang dulo. Parang hindi na yun. siya mababasa pagka Oo, gano'n. hindi sa bandang dulo. Parang sa Ilan pala ang anak mo? Kaya yan sila 5. Maganda yung una. Kasi parang pagka yung, di ba, okay na yung, sa dulo siya, magkakaroon siya ng parang may pabulutot yung ano niya. It's bit connected to the plano, butterfly. Or sa lotus. Ayun. Kuya, balik mo po. Isa pa. Eh, maganda yan, no, kuya. Hindi, yung isa. Yan. Maganda yan. Tapos parang yung sa paay niya sa dulo, lalagyan niya na parang pakulit, diretso sa ano. Correct to the butterfly. Mas maganda. Mas nababasa kasi siya ga. Bayad ka na? Mas nababasa siya ga. Yan, maganda yan, kuya. Bitbitin mo. Ang galing ni kuya nung talented sa tato. Kailangan mo pa mga Wala naman pera. Minapit na uwi ko, sabi mo, Ate Angie, ka naman ng pera. Sabi ko na doon yung babae. Tanungin mo po. Siguro. Malay. Tapos may ibang tao ay yung I can't imagine. Wala pala akong ginagawa nito. Siram ako gabi. Saan? Dito, puro video. Charan! Kuno nagagaya sa sandal. Ay, kaya picture mo, ganun ka naman. Ha? Kaya picture mo. Hindi, parang mo ganyan. Thank you. Bayad na ka. Bayad na. Ay, uwi na. Bro. Ayun, sige, uwi na kami. Pamas ka talaga. Hindi, bilang yung mga sakit. Yung bite na binigay sa akin ni Sir, binigay ko kasi sa kabayan. Kaya nga. Ayaw. Kanya yan. Manong yun, tapos napakaliba. Oo. Kasi parang hindi ka naman pinapagawin katapos. Pero pag gusto mo magkaroon ng uli ng baka. Andun pa yung bite natin buhay pang gayar. Wala na daw. Inispose na raw. Di ba pwede? Binenta na nila yung kasi wala na. Sinubra mo. Thank you. Akin. Tips na daw yung 100 eh. Magkano binigay niya? 500. Bayaran ko na sana next week. Sana din, iniwan mo na lang para sa akin na lang. Pag pakulay yan, magkano? Pakulay kami. Magkano? Jig. Anong papakulay? Ito Para mabuhay siya. Oo. Mabuhay. Pwede ba to? Hindi na to pwede? Baka lumipad yan. Paano na lang? Mas maganda ganyan. Magkano ang kulay? Anong kukulayan natin din yung bulaklak? tsaka Hindi yung- lahat. Ayun, siyempre yung bulaklak. Ano yung kulay mo? Parang bulaklak ang kulay. Pwede naman tayo may managyan ng kulay din yung Paro-paro. Pwede. para mabuhay yung dating na parang Lilipad na. para mabuhay. Yung gamot na. Patay pa pala. Isis na lang kami. Ay, pinanggagamot niyo, huwag basilin. Oo, yun. Bakit ba sila ayaw? Hindi. Kasi din. Eh bakit ako ba sila yung ulat eh? Oh. Yung si din ate kulay pula po. Meron yan kasi na binibenta. Meron din kami binibenta. Oo, bumili ako nakaraan. Yan. Saan? Nakalimutan ko ba? Nakuha ko ng ginamit ko. Oh, yung pula. Magkano? Wala na akong pera eh.
10 lang naman po. Wala ko yung Wala lang mga natira. Meron naman din kasing tube yan. Job kasi yung bigay ko dati. Pero matagal na yun. Pero maganda yan, mabilis siya Maganda to kasi. makapagpatuyo. Alam nga naman, sa sunod ko lang, patato ka na naman, Kasi ano di ba? siya para siyang Meron pa ako antibiotic. yan isa kasi yung isa lang ginamit ako. Thank you. May ganyan Akala din ko siya. libre na yun. Anak mo pala yan. Pogi. To? Buyag. Sino? Sabi Ako mo, ma? buyag. Ano ba yun? Wait lang. Ano ko? Ay, ba't hindi ka makagawa? Kuya. Kuya, iniinsulto ka ng ano. Parang hindi ka siya makapaniwalang anak mo siya. Hindi, parang ang bata niya para maging magkaanak ng Anak mo bata. Ay, di parang siya. Masakit Parang na na. Sabi ko yung matanda na yan. Hindi halata na ani kasi po ka na. Uy, salamat ha. Ulitin. Bye-bye. Bro, salamat! Sige pa, ingat pa. Salamat. Sige po, ingat. Nauna na kami. Sige lang po. Yung varicose mapatakpan mo. Pwede ko yung matutuan Ay, yun. si Argon. Saan? Hawakan mo naman yung tattoo ko. Hindi, hindi matutuan siya. Dapat pala ng short. Walang si Argon. Marunong si Argon. Kanina ka pa taktak ng taktak eh. Kumpain mo rin pangalan ng mga anak mo. Kumpain mo yun. Magkagaito. Victor, RB, Cassandra, Angelica, iba-iba yun, Kirsten. Ito ano, pangalan ng apo. Wala pa kami apo eh. Hindi pa po Huwag po sana muna, Diyos ko po. Kukunyat ka, magtapos ka muna. Isang taon na lang, graduate ka na. Kuha ka pa civil service. Diyos ko, ginawa. Pagtapos na may civil service pa. Tapos pag naisip ko yung anak ko, kasi edad niya yung tatay niya na nag-ano kami nung mag-asawa kami dati. Parang, ang Sa edad niya ni RB, sa edad ni RB, may anak na ako nun eh. Wala pa eh. Okay, let's go. Thanks for waiting. Yung map ano yung sa dating lalagay yung butterfly niya. sa dulo dito. Ah. Nakadapo. Parang nakadapat. Sa 30 ang Yung sa pinakabuntot ng eye, Okay na. Ay, kuhanin ko nga yung ilan dyan. Kuhanin ko nga yung Okay lang gano'n kalaki ka. mas parang mas nababasa. Kailangan talaga ipabasa. Oo, Walang highlights yan. I mean, parang may color na, anong kulay mo na pula? Puti. puti. Dito sa mga Hindi siya pula. pagpulay. Hindi maganda ka. Pula, pangit itim siya. na. Oo. Yung butterfly. Pero yung butterfly may kulay, no? Kuya, pwede makatingin ng mga picture? Andito sa Check lang ako ng picture. Para pagka... May mga maliliit lang dyan ka para sa mag-uumpisa pa lang. Ang ganyan, no? Ganda yun. Sa ano to eh? Sa Sa likod. likod. Oo. Pero gusto ko yung sa nape. Gusto yung mga pinatato nila ate. Gusto ko ipabuhay. Ayun, ang ganda. Magsando ka nga kasi para mas... Tanga, magsando ka muna. Bayanan. One color lang ba to? Ayun. Ay, hindi, mayroon naman siya ibang color. Kaya lang, Kaya nga gusto ko ano siya, papakain. na parang nag-lighter na yung ano niya. Natubuan na. Ano part to, kuya? Part ng Kuya ka hita. dyan. Ay, ano no? Sa hita, ayan. Hindi kahit sa ano talaga yung dito. Okay lang. Okay lang yan kung gusto mo yung anak mo.
Marami alam ko sa simula na yung ano ito? Hindi ka. Kamay na. Ito guys, sa tigaliran to, di ba? Kay Patuma dito niya pinalagay yan. Sa Ano dito? Ito ba? Balik sa ano? Ito. Parang ito sa dito. Ah, sa ano yun? Sa, dito yun sa may sa polar ng ano. Polar po. Isa polar po sa may bato. Ito yun, sa ano rin po. Dito naman yan. Ito yung ito niya to. Parang hindi ko ano yung combine ng butterfly. Alam mo yun? Dito sa dito. Ganda nito. Talagang gusto mo tatuan yung sarili, yung buong katawan mo? Hindi sa dito lang. Maganda siya ka. Ito oh. Tapong that, kutsi. Ito yung... Ito maganda siya ga, oh, gusto ko to. Sa taas siya. Sa paang maganda. Pero pwede din yung banda dito, oh, sa may yuta. It's a beautiful, beautiful. Tan, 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 tan. Okay. Hindi ko gusto yung tattoo mo. Hindi nga. Dapat ito namin na yun. Pinabago na yun. Ang purpose niya din kasi matakpan yung peklat niya na malalim. Dapat pinatili. Ito lang kita. Ay, ito gaya nakita ko. Pwede rin pala siya dito ga. Paano? O, diba? Ito rin. Ito na mas tagiliran. Mabuk sa English ni Lelo. Pag-iisip ako ng pag bumalik ka na. Let's go. Simple lang. Sige lang. Hindi ko gusto ko magtatapo. Gusto ko yung sabihin. Gusto ko yung natatakpan yun. Hindi, syempre mauuna mo na ng maliit. Ganun din naman ang ano. I-get this mo muna yung sa ribbon. Kasi syempre ito naman yung maliit. Bakit sa'yo? Malaki rin naman ang ulo mo sa likod. Oo, pero hindi naman tayo magkapareho. Hindi ka naman malakas. Hindi naman malakas loob mo. Takot ka makakot. Diba? Ayun. Lagod naman. Pero gusto ko pangalan ko lang. Ano ginagawa mo dito? Mag-yosi? Long, ito na. Mama. Anak mo siya. Kamukha ko na po. Carbon copy yun. Saan ka magpapalinis ng pupo? Tapos yung komentado. Ano pa na ito? Saan ka magpapalinis ng pupo? Punta na lang kita doon. Tagal ka ba? Hindi mo tagal. Linisan. Pag di mauna na ako magpalinis. Sa... Asan ka ba? Meron ba? Meron dito. Yung tinatake na nalakad natin dito. Saan? Sa likod niya lang parang ano, sa taas. Nalipad pa parang pero hindi na sa mga kamay nila. Sa mga kumasama sa mga Saan tayo dapat? Dapat na ba tayo sa amin? mga nila pa. Wala. Pero okay lang, punta na lang kita doon. Sa hotel, di ba? Maraming tao. Gusto ko na sa wala na ng tao kahit na. Hindi ko, hindi ko. Meron dito. Ayun ito. Alam mo yung sa bus stop dito? Pababa.
Ay, yung inakatan natin dati. Oo. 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 O, alam po yun, may iskinita ng maliit, tapos may ano. Kasi, may meron ba dito malapit na salon? Diyan po, marami po dyan. Yung sa pagbaba lang? Sa may KFC po. Ay, sa Aldiapa pa. Aldi ako din. Oo. Marami po. Sa Aldiapa. Ano po sa Aldiapa? Malapit naman tayo. Malayo pa tayo sa Aldiapa eh. Yung sa KFC, ito sa may malapit sa clinic. Mas malapit yata tayo dun sa may bus stop sa taas. Bus stop sa taas. Yung Koreano nga mga Oo, nakita alam ko nga yun eh. Meron din alam ko eh. Sige, tingin na lang muna ako, bababa ako. Iwanan ko sa dito. Kasi yung nagtatapos dati. Yan yung mga service niya ngayon. Si Jude. Yan, today, thanks. So, jack tatlo pala pieces, spices na Yun sa akin libre yun. overlap tato. It means parang tinakpan yung dating tato. Ginawa niya na para. Ito siya, ano siya, hindi siya nagpapagulog ko drawing niya muna kung gusto. Ganda yung mga ano, yung may pinaint pa yan siya na ano yung last Supper. beef na tapos hindi mo na Hindi, hinighlights nga yung ano yung pangalan, tinugtungan niya ng angkot. family photo. Matagal pa ka pa naman din eh, di ba? Magbababa na muna ako. Tapos tawagan mo lang ako. Oo. Tawagan mo lang ako. Pang-miss call ka lang. Oo. Kuya, labas po muna ako. Kailan po? Ano ba ito? So, ano ko yun? Nag-usap. Magkakalinis ako habang may Ren! Sarap po na. Magkano yan magkano yan Di ko nasabi sa'yo. I-colored ba natin ta? yung butterfly sa 200. tapos pag pina-repair ko tama ko parang pinakuha lang. Parang ano ba parang Kulay. dadaanan ako. 5 years na yun eh. Space. Ipag ka na lang sa Kasi magkano tong ganito? Kung dito sa likod ng leg. Ngayon mo ba ipapagawa? Hindi, titignan ko muna kung kakasya yung pera ko. Kahit bigay ka sa'yo 150. Ha? 150, huwag mo na sa kadalag. Dito. Kasi, gusto ko yung kulay ng butterfly, orange and the yellow. Pwede? Oo. Lock? Sige, saan to? Ano mo, tayo ka mo. Yan ang gagawin din. 7. 7 lang.
Jadi duling ko printeran. Duling ko. Printer. Ano sumulat at ang gloves. Sandal. Yan din ito. Usap ka.
Ah. Ah. Yun na nga sinasabi ko sa'yo sa may likod ng bus stop. Saan? Ah. Sige. Ah. Sige. Okay.
sini din sa Chabalan. Kami.
Hello po? Hello? Hello? Pasok pa lang. Tulog yata si Kuya mo alas. Parang tahimik-tahimik ng LS. Nasa sato ako. Nakita ko lang yung LS niya. Tapos ang tahimik ko. Titulog yan. Ah. Dami mo naramdaman ah. Yung sa kilay mo? Pero ang dami mong napanalunan kanina ah. Nakailan ka? Nung last lang yun. Yung early 50 nakuha mo? Ay, nakaisang pattern lang po ka ata ako dun sa round 1 to 10. Tuloy-tuloy yung tambola. Saka kanila. Yan. Tingkuro. Buti hindi nga nahirap yung internet nito eh. Minute tour. Buti hindi nga mahirap internet niyo dyan sa Pinas eh. Yeah. Na-receive na namin yung TV. Galing kay Kumo. Excited pa man din yung ate ko kaso in-email niya si Kumo. Sabi niya na nasa conversation natin na sa Bohol dapat naka-send. Pinick up na kahapon. Oo. Kasi sa Bohol. Kanya. Siguro sa kakamadali. Sila sa dating address. Excited naman din si ate kasi nasira yung TV namin. Tapos napagaw. Kainta bumagsak. Pag-iipunan ulit. Tulog siguro to. Naghahalik siguro to. Naghihilik siguro to. Nakamute lang. Hindi naman na. Nasa kwarto. Oo.
Kala mo, ikaw lang marunong sa kilay mo, ha? Or ganun pa rin. Hmm. Oo. Baka hindi lang nila kaya. Raffle. Ang alam ko sa katapusan yan, every end of the month yan eh. Sa 25 naman ang alis namin. Hindi, di ba binigyan kami ng free ticket ni Boss Irving sa ano? Isa sa ngayon na 11 kami lahat. Malayo-layo siya, pero kasi ikagrab na namin, ang mahal kayo ng ticket nun. Diba? Minsan lang naman eh, tapos ewan ko saan nakukuha ni Boss Irvin yung ticket niya. Oh, pumunta ka muna ng Dubai. Wala. Oo, nagdano ka, nag-join ka ulit. Tulog talaga to siya, hindi siya nakikiramdam. Baka nga mumu na to eh. Eh, yun nga yung masarap dun eh. Mas nararamdaman ko pa nga yung lamig eh. Nilalamig ako. Sino? Sa Tambolacan niya? Siyempre na lang, hindi ka talaga siya nagpapabingo, no? Oo. Pasok pa ba sa campaign si kuya mo? Hindi ko napansin yun. Ay, hindi. May NFC ah. Nike. Nandito sa... yung Nike yung ano. Ito. Nike Big Chesto. Baka nagsalita ba? Wala naman ah. Diba? Grabe ka no? Magkabilang tenga, magkaibang ano, screen. Tulog. Nalilinis. Wala akong narinig. Wala. Vlog yan. Wala na
yung pag-game na alas 5 ng kumo? Yung QMK, meron pa rin. Everyday na? Hi, Nika. 143, 143. Wala tulog yan sa kuya mo. Wala nga, yan doon nagpalinis ng kuko, magpapalinis ng dot ng kuko. Ayan, gumalaw yung ano. Wala siyang boses, gumalaw lang yun. Tulog yan, nagsasalita siguro kung tulog yan. Malay mo, nasabi niya. Ayan. Kala ko tulog ka. O, tulog nga eh. Sabi ko tayo, tulog eh. Natutulog kayo paano pag may nag-entry dyan? Ay, hindi tayo naririnig, Ala. Hindi tayo naririnig. Hindi tayo naririnig. Naririnig ka na, Ala? May nakapila kanina eh. Hindi, anak ko kuya eh. Loan. Pag-check ko nga sa YouTube niya, akala ko ako lang pala hindi nakakapalo ko yan. Sa mga kasilala ko. Ala, magpakita ka nga. Tingnan ko nga yung kilay mo. Kailangan mag-make up? Grabe to. Hindi na naman yung weight niya yan. Buti ng samsa. Ang hirap pag maraming phone sa harapan eh. Nalilito. Ilang string ba yung pinatukan mo? Nasa 94 shots. 500 mahigit yung ano mo. Nalagdag si Bahay.
96 na, 94 kanina eh. Delikado yung pwesto na yan. Sayang yan. Habulin natin yan. Teka lang siya sa... Bibidyo ko. Ah. Patingin ka ng kilay mo. Diyan likod. Dito ko lang kasi. Tingin nga. Alan, natakpan ng pangalan mo. Takpan ng alamin yan. Ayan. Ganun pa rin eh. Dinagdagan lang ng kulay. Natakpan ng pangalan mo. Hindi ko makita. Ibaba mo yung mukha mo.
kaya pila saglit lang kasi may nilagay ka pa sa buhok mo. One hour and 17 minutes na siya. Oh, 96 ka na. Siguro aabot to ng 700. Yung ano, yung sa campaign. Abutin to ng 700. 1 hour pa eh, tapos 500 na yung pang 100. Sino si Deserve? Nakapollow ako. Ah, asa kaya si Masay?
Guys, pang 100 ka na. Dad. Pang 100 ka na. Pang 100 ka na. Pang 100 nga. Babagsak ka na yan. Isang oras pa, oh. Maka-LS naman yung karamihan. Di ba, Mike? Hello? Someone call me on this number? Hindi siya may isip.
Ready, baba man di ko ha? Jay. Puto. Jay. Puto. Kumari na. Jay. Puto. Yung number na na eh, bumaba ka man lang ang yakot. Magkano din ni mami tanah baba. Bumaba ka lang din ang... Jeep ni Adi kung ebaw. Yung kay Paypay pa na. Mahalakas ng pinta ka ng kwarta. Eh, pagsok na lang. Hindi ba biya? Hindi ba nakabla orta? Wala niya ikuto. Sinong galing?
daw mo ganito kay Bariot kanin. Na-convert mo na yung dias mo, Chats? Chats? Na-convert mo na yung dias mo? Hindi pa may nakikipag-trade, wala kang pang-trade. Ay, wala pa lang. Sa LS ka pa lang. Sabihin mo walang po. Basta lang. Hmm.
Abot mga 200k siguro. Yung mas lagi po. Na. Mr. Simba meron pa. Ano pa din na Sinisilip pa na nila oh. Doon kasi masaya sa ano, salon. Hindi pa tapos na raw siya. bigas kami. Sino ba? Wala. Ano? Kukulin nga rin yung kwarto niya. Hindi kwarto dyan. Wallet ko.
sorry po. Ano, ang tagal. Tapos na ako siya. Thank you po. Ah, sige. Ito. Wala akong Sabi ko po kalimutan. sa'yo, di ba? Ah. Ay, hindi bila, hindi bakit? Guys, maraming salamat. Mag-end na ako.